good evening guys. We're here at nasaan tayo ba? Escala, Elite room. So last time, no October, saan tayo? Sa Deluxe lang, no? So last time wala ko yung kasama! So itutour namin kayo sa aming room. So na ito yung aming nasaan ang mga model girls? Dito yung aming Ano talaga ako na? ay, oo nga. Yung living room, living area. Tapos, ayan, si Ara, andyan si Emcel. Hi! Tapos, we also have, a toilet. And then, there's a mirror over here. And then, the shower room. And then, we have 4 beds. Kahit tatatlo kami sa room. And, this is the veranda outside. Ayan, overlooking that Taal volcano. Kaya nga lang gabi na, so bukas na lang ko ipakita. So ayun guys. So this is our room for tonight. And that's it. I already showed you our room. So see you tomorrow. Bye. So hello guys. I'm going to bag raid Emcel's bag. It's so cute. So we have an alcohol, a brush, a lighter. Hindi ko alam Oh my gosh! Hindi ko alam na nagyoyosi. Hoy, kapag nagpipray ako, Okay. gusto ko laki sa akin lagi magagaling So, ng light. coins. Ano to? Hindi mo pinansin yung laurel? Ayun. Laurel. Parang ano? Pampaswerte yan. Oh. Let's proceed to the bigger zipper. Ulitin mo yung unvlog mo. Oo nga. Ulitin mo. So, hi guys. So, for today's vlog, I'm gonna raid Vince's bag. So, before I start, I will first... Ba't ako nag-i-English? Sorry guys, kasi second challenge. Nabigla lang. Tsaka nabigla lang. Second challenge kasi, gagayahin ko yung personality ni Vince. So, ito na talaga. Charot. Ganun. Yes! So, dito tayo ay, ano nga pala, Inglesero kasi siya. Guys. So, ito na po. Ang una kong nakita dito ay itong malaki. Ay! Itong malaking bag. Which is color purple. And may laptop siya sa loob. Apple. Ay, hindi pala siya ganun. Apple. Kulay gold. So, second, this. His face mask. HBO. Oh! A shorts. Fresh. And, oh my God! May chinelas. Ay, hindi pala siya. May chinelas. Basta ang hirap mo gayahin. Oh! Ano to? Vitamin C. Oh, may vitamins. And this is... I don't understand the language. Maybe that's Korean vitamins. Am I right? Oo. Oh, Japanese. Japanese. And... Oh! Sunglasses. I want to wear this. Is it bagay? Yes. Thanks. So... Hello? So now, vitamins again. A medicine. And lastly, ay hindi pala lastly kasi madami. Mama, yung best. Ano to? Nagbablog. Electric shaver. Electric shaver. Hi. We're vlogging. Hi. Oh. Okay, let's continue the bag raid, which was postponed. Hoy, di ko ulitin ko pala. Binalik ko pa naman. Hindi, yung mga hindi mo na lang na ano. Oh, sige.
Mag-ano kaya kayo muna? Mag. Mamaya na kayo mag-take ng mag-take. Bakit? Practice muna kayo. Huwag na maganda impromptu. Oo. Dito pa talaga Hindi, yung mag-away. intro. Yung intro. Yung intro. Paano ko ba intro mo? Walang intro. Ah, Ivana. Ay, yung intro ko! Oh, yung intro mo. Ulit. Ulitin na natin. Oh, go. Game na? Mm-mm. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, your girl, Amsel K. So for today's vlog, I'm gonna gayahin Vince. Hindi ko kayang Tagalog. English na lang. Ay, ano? Baligtad, hindi ko kayang Tagalog. Ay, English pala. Tagalog na lang. Ulit, ang bobo. Oh, go. So, hi guys! Welcome. Okay na ba yun? Oo. Cut mo na lang. Oo. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, your girl, Amsel K. So for today's vlog, I'm gonna gaya Vince. Expression, the way he acts, the way he present himself rather. Tapos yun. So for today's vlog again, ipabag-grade ko din yung kanyang bag. Ano nga bang meron sa bag ng isang Vince Montiero? So gagayahin ko na yung kanyang attitude. Pagdang pangit nun. Okay, so ito. Ang kanyang mahiwagang loop top. Color purple. And wow, apple. Kulay gold. Yung loob, wag natin kunin, baka mabagsak. Diyos ko, wala tayong pambayad dyan. Ayan. Oh, a pair of slippers. At saka may face mask. HBO. Ayan. Ay. Shorts. Oh my God. Niebe. 1, 2, 3, 4. Tapos, ano naman sa atin? Gano'n naman sa atin. Para iba. Tapos, ayan naman. Para mas maganda dito, Ben. Ayan. Tama ikaw ang ano mag-aawa. Sige. Dito ako galing. Wait, paano muna? Ayan. Anong step muna? O, sige. Sa gitna ako? Oo. Anong step? Dito ka sa unahan. Okay. Tangin ang laki mo naman eh. Laki ko mo, tangina layo-layo. Ay, tadya kayo sa... Wow! Tingin na. Oh! Parang pangit. Oo. Ang pangit ang sen. Okay lang yan. Yung gano'n na lang tayo. Oh, mukhang tang. Baby. And tell me about it when I see you again. Baby. Yeah! Hindi yung kanina. Gusto ko. Ayoko na po kapag. La? Kaya laki niyo ako. Guys, so we're awake. Good morning, Amsel. So here's our view outside kasi hindi nakuhanan kagabi kasi madilim. Tag mo ko ha. Guys, blower muna tayo. Say hi to my vlog. Hi. Hi vlog. Pauwi na po kami. Paki ko. Pauwi ka. Ang hina. Nasaan mo kasi todo mo? Todo ko. La agüita se la camisa, tu pasa y lo vi, la taca, tu que tú me pica, tu pasa y lo vi, la taca, tu que tú
mo siya.